Tinalo ng Lakers ang Miami at sinigurado ang kanilang ika-17 title sa franchise history. Nang ayon ay tumabla sa Boston Celtics na may pinakamaraming championships sa NBA. At kasama nito, sinecure din ni Lebron ang kanyang ika-4 na kampyonato. Dahil dito, mainit na pinagtatalunan ngayon kung sino ba talaga ang the greatest player of all time sa pagitan nila ni Jordan. Para sa akin, si Michael Jordan pa rin ang pinakamagaling na manlalaro sa lahat. Pero dahil sa pinakabagong kampyonato ni Lebron, magiging interesado ang lahat. Siya ngayon ay may 4 na championships at 4 na final MVPs. At pinangunahan ng 3 iba't ibang franchises para makamit ang championship na siyang kauna-unahang gumawa nito. Kung ikaw ay isang Jordan fan, hindi natin maikakaila na magiging interesado ang usapan tungkol sa kung sino ang the GOAT each passing season. Sa mga basic comparisons, hindi pa rin nagbabago. Si Jordan pa rin ang nakakalamang, tulad sa NBA Championships, Final MVPs, at League MVPs. At pagdating naman sa scoring, si Jordan ay malinaw na mas mahusay with his distant record of 10 straight scoring title to LeBron's 1. Si Jordan din ang mayroong pinakamataas na scoring average sa NBA history. And by far, si Jordan din ang mayroong pinakamataas na playoff scoring average sa NBA. At kung nakikipagtalo ka pabor kay LeBron, pagdating sa offensive end, may punto ka. Dahil hindi lang ito tungkol sa scoring. Ito ay tungkol sa kung paano nga nabibigyan ng impact ang laro. Si LeBron ay nag-a-average ng 2 more assists per game kaysa kay Jordan. At masasabi natin na si Lebron ay isa sa pinakamagaling na passer at floor general sa NBA history. Ngayong season, wala akong masabi kay Lebron na nag-switch ng role bilang isang point guard at the age of 35. Hindi lamang siya nag-a-average ng 10.2 assist ngayong season, pinangunahan pa niya ang buong league sa assist. Sa rebound naman ay may kaunting lamang si Lebron, sa defensive naman ay malaki ang lamang ni Jordan kaysa kay Lebron. Si MJ ay may 6 na first team all-defense appearances at si Lebron naman ay may 5 lang. Si Jordan ay nanalo ng Defensive Player of the Year noong 1988 na hindi pa nagagawa ni Lebron. At base sa isang sports website, si Jordan ay nag-a-average ng more blocks kaysa kay Lebron James. Kahit na si Jordan ay 2 inch smaller at 50 pounds lighter. Si MJ ay kinikilala din arguably the greatest shot blocking guard of all time. Nag-a-average din siya ng more steals at kinukonsidera ng marami na mas magaling si Jordan na on-ball defender. Ngayon, syempre, marami ang may sari-sariling opinyon at debate tungkol dito. At ang rason kung bakit hindi ako makakasagot sa debate na ito ay dahil sa pagiging subjective. Sinasabi ng iba na si Jordan ay hindi mag-uumpisang manalo kung wala si Pippen, na tunay naman talaga. Ang masasabi ko lang, hindi siya nagkaroon ng legit na tulong noong hindi pa nade-develop ang laro ni Pippen. Noong 80s, kahit na walang nag-e-expect na mananalo ang solo Jordan Show kontra sa team na mayroong 3 to 4 all-star players tulad ng Celtics at Pistons, ay tinalo niya ang mga ito. Punta naman tayo kay Lebron James. Siya ay mayroong 4 to 6 finals record. Marami ang nagsasabi na sobrang dami daw ng talo ni Lebron sa finals, pero isipin nyo, noong 2007, binuhat mag-isa ni Lebron ang Cleveland Cavaliers patungo sa NBA Finals. At kung ginagawa niyong negative ang achievement na ito, ay masasabi kong napakabayas. Masasabi kong wala talagang makakaalam kung sino ang mas karapat dapat maging GOAT kay Jordan at kay Lebron. Dahil naglaro sila sa magkaibang era ng basketball. Ang magagawa ko lang ay isa-isahin ang mga nagawa ng bawat player at doon ikumpara ang kanilang greatness. Napag-usapan natin kanina kung paano nag-favor kay Jordan ang averages at stats. At kay Lebron naman ang kanyang career totals. Ito ay nagpapakita na consistent siya, healthy, at commitment niya sa pagiging elite shape. Tulad nga ng sabi ko kanina, si Lebron ay 35 years old na pero kahit ganun ay hindi pa rin nagbabago ang kanyang laro. At dahil sa tagal niya sa league, siya ay angat kay Jordan sa all-time scoring list at may posibilidad pang maging number 1 all-time. At siya ngayon ang all-time playoff scoring leader at higit na mas mataas ang career assist at rebound kaysa kay Jordan. And by the next year or two, siguradong siya ang magiging kauna-unahang NBA player na magkakaroon ng 30,000 points at 10,000 assists. Sa aking opinyon, ay masasabi kong si Michael Jordan ang the greatest player of all time at si Lebron James naman ang hahawak ng the greatest career of all time. I-predict natin na pag natapos ang career ni Lebron, siya ay magkakaroon ng 4 to 6 championships at 4 or 5 league MVPs. Siya ay magiging 20-time All-Star teams at 20 times All-NBA teams. Siya ang all-time leading scorer at may posibilidad pang maging third all-time in assist. First in playoff scoring by wide margin, second sa playoff assist, at siya ang may pinakamaraming panalo sa playoffs all-time by a massive margin. Dahil sa idea natin kung paano matatapos ang career ni Lebron, masasabi kong wala nang dapat na debate pa. Si Lebron ang magkakaroon ng greatest overall career sa NBA history. At dahil ba sa magandang career ni Lebron, karapat-dapat na ba siyang tawaging the greatest player of all time? Well, depende yon sa inyo sa kung paano nyo na-appreciate ang laro. I-comment nyo sa baba ang inyong opinion. Sino ang the greatest player of all time para sa inyo? Maraming salamat sa panonood. Peace.